YouTube channel. Meron na naman tayong bagong video ngayon. Mag-unboxing tayo ngayon ng in-order ko sa Lazada. Ito, dumating siya kahapon pero ngayon ko lang siya i-unbox. So guys, this is a tripod. Maglalagay ako ng picture niya somewhere here. So ito guys ay isang tripod. Nakalagay dito, original 3110 cellphone tripod camera, long tripod, free phone. Parang holder ata yung free phone niya. Free phone holder. Ayan, free phone lang nakalagay. So, ayan guys, i-unbox na natin. Titingnan natin kung ano, kung ito ba ay expectation. Ito, galagay ng picture. Or reality. So, unbox na natin. By the way guys, ito ay 160 pesos. Pero kasama ang delivery charge niya, naging 200. Kaya ito ay worth 200 pesos tripod. Tingnan natin kung worth it ang ating 200 pesos. Guys, meron akong sekreto. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Sinong nagsabi na pag wala kang gamit, hindi ka pwedeng mag-video o mag-vlog? Sabi nga nila, pag gusto may paraan, maraming paraan. So later guys, papakita ko sa inyo kung paano ako nag-video, kung anong ginagamit kong holder ng aking cellphone, tsaka ng aking ring light. Ayan. Yan guys, naka-bubble wrap siya, oh. Nice. Tapos, naka-carton. Ah. Wow! Nakalagay din siya sa bag. Ay, nalaglag. Ay, may remote siya guys. Oh, may remote. Yan, parang siyang may remote. Tapos ito yung sinasabi niya na free phone holder. Oh, andyan yung baby ko. No, anak, masira. Mamaya. Opo. Ano ang laman? Magandang packaging. Sa halagang 160 pesos. Wow! Wait lang guys, wait lang. Meron pa ata. Ay, wala na. Wow! So, yun guys. Ito na yung siya mismo. Ayan. Wait lang. Tignan natin kung paano siya ginagamit. Wala siyang manual. Wow! Ganyan. Nilatak siya. Oh! Oh! Wow! Wow! Ayan guys, oh. Ganyan na siya kataas. Tignan natin hanggang saan. Ay, mataas siya. Ay, mataas siya. Ay, buti. Wow, taas. Wow. Wait. No. Iba din. Wow! So, ayan guys, yung aking ginagamit na tripod, yung aking stand ng mannequin ko. O, tingnan naman po yung aking camera. Cellphone lang po ang gamit ko at nakaipit lang siya dyan. With matching saksakan ng the side ng ilaw. May gamu-gamu pa. Ayan. Yan lang pong ginagamit ko guys pag ako ay nag-video. So, ito po ngayon yung... Ayan na. So, ito naman guys yung ating in-order sa Lazada. Nice. Medyo upgrade. Yamanin. So guys, ito ay isa siyang reality. Hindi lang basta picture. Napakaganda po niya. Iipit ko sa ngayon. Ayan guys.
So, yun guys, na-assemble ko na po yung, yung tripod. So, meron siyang ganito guys, oh. Hindi ko napansin na may ganito nung nag-order ako. Pero, napaka-useful niya kasi, ano siya, pang-capture ng picture, tapos pang-play, pang-pause, ganun. Kaya napaka-ano niya, napaka-useful niya. Yan. Tapos, ang ganda-ganda pa ng ng tripod. Sa halagang 160 pesos. Paulit-ulit. Napakaganda po niya talaga. Yan. Hindi ko na po kasi mapakita sa inyo ng buo, pero maganda po siya. Tapos malaki. Ano ba yan? Nandiyan yung anak ko. Ayan o. Diba? Although po yung kanyang mga yung ginamit na material, alam mo po na, na hindi siya gaanong matibay, pero sa halagang yun, okay na po siya. Talaga siya. Sobrang okay. So, ayun guys, tapos na natin siyang i-unbox. At napakaganda po niya sa halagang 160 pesos. Tapos, 40 na delivery charge. Kasi dito po ako sa, sa Antipolo. Napakaganda po niya na sa halagang yun. Kaya, yan, mag-order na rin kayo. Pero na po akong bagong tripod. Hindi na sa kahoy at saka sa stand ng mannequin. So yun guys, yun lang po ang ating video for today. Thank you for watching. Mag-like and subscribe na po kayo. And kakalimutang i-click yung bell para po ma-update kayo sa mga darating ko pang video. Thank you and bye!